Aday, same. Picture. Diba? Naka-live. Hindi naman tayo maka-live sa fish. Pwede ba yun? Guray, tanda pa. This port facility is the ship port facility code by SPS. Let's check in. Pag nandalaan dyan, pag nandalaan ka na dyan, bueno, balin mo. Sige. Let's go. Check-in. Hmm? Oo nga ka. My God, na naman. Bag off, man, please. Dada ito yung Mexico. Magkano lang ta? $4 lang naman. Shuttle yan. Shuttle yan. Sakay tayo? Oo, $4. Back and forth. Oo, $4. Sabi niya. Magiging mahal yan. Kaya hanggang dyan ka lang pag naglakad ka. Ano, ang dami yun. Tayo dyan, noon na. That one? Number 4. Number 4. Shuttle 2 down south. Okay. Maglalakad ka. Hanggang dyan ka lang. Exercise. Pero hanggang dyan ka lang naman ako sa mga lumabas na. Hindi tayo nakakapag-ano na. Ha? Hanggang dyan lang yan, oh. Doon sa may mga ano. Pabalik. Ibabada tayo lang ka na dyan.